Mga kasinag, isang maulang umaga sa ating lahat mga kasinag. Ngayon maulan dito sa Bicol kasi gawa ng bagyo na pumasok mga kasinag. Dito sa Bicol signal number 1 na. Mga kasinag, update ko pala kayo kay Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag. Yun, taas ng Nara. Kahapon mga kasinag, nag-ready na ako. At alam ko na isa papasok na bagyo, delikado si Bagwis sa lakas ng hangin. Kaya kahapon gumawa ako ng kulungan pansamantala ni Bagwis dun sa itaas ng kubo na yun. Ginawang ko siya. Kaso lang mga kasinag, pag ang isang alaga pala ay hindi sanay ikulong, nakakaawa. Nagwawala siya kahapon. Talagang pilit siyang lumalabas. Kinulong ko na siya kahapon hanggang siya ay nakalabas. Nung nakalabas siya sa kulungan niya mga kasinag, dito siya natulog kagabi. Hinayaan ko na lang. Kada magising ako, niispatan ko siya dyan, pinaplaslightan ko siya kung safe siya. Nung madaling araw, umulan. Hanggang ngayon mga kasinag, natila pa lang ang ulan. Yan si Bagwis, basang-basa. Tiyan mo mga kasinag, parang ruk-rukin siya ngayon kasi nagpapatuyo. Pinakausapan ko naman si Bagwis mga kasinag kahapon na wag lumabas, wag na munang lumabas para sa kaligtasan niya. Siguro hindi narinig yung sinabi ko, kaya nagpilit lumabas mga kasinag. Kaya ayan siya ngayon, basang-basa. Hindi pa yan kumakain. Ngayon mga kasinag, ipakita ko sa inyo yung kulungan na ginawa ko kahapon para kay Bagwis. Ito siya. Pansamantalang kulungan lang naman ito mga kasinag habang masamang panahon. Ito yung kulungan. Ito pala yung tikling na hindi pala niya kain yung tikling kahapon, naubos. Yan, babalatan natin yan. Kakainin pa niya yan. Ito mga kasinag yung ginawa akong kulungan niya. Hinarangan ko lang sila muna ng net. Siguro si Bagwis dun, dumaan sa taas na yun. Dun kasi walang harang. Nagpilit kasi siya kahapon. Siging talaga niya, lipad niya dito sa loob. Kaya ngayon mga kasinag, ayusin ko habang hindi pa lumalakas ang habagat. Kasi ang inaabangan namin dito pag lumakas ang habagat. Kanina kasi ang hangin ngayon mga kasinag, amihan pa naman, pero malakas ng bugso-bugso niya. Pero pag nagbalos yan, naghabagat, yun na ang problema mga kasinag. Malakas ang hangin habagat dito sa amin. Kaya ginawang ko talaga siya nito para sa safety ni Bagwis. Andito siya. Lalagyan ko na lang ngayon mamaya ang kahoy na hahapunan yung dadapuan niya. Kapag ganun, para may dapuan siya, hindi siya magparalipad. Ayan mga kasinag. Saka yung bahay namin mga kasinag, pinasiguro ko na. Ito, pakita ko sa inyo. Inayos ko na kahapon. At sakali nga kung lumakas ang hangin, safety naman kami kahit paano. Pero nag-ready na rin yung mag-iina ko at kung sakaling lumakas nga ng tubig, madali kami maka-evacuate. Ito mga kasinag, yan. Nilagyan ko na siya ng mga tali, yan May mga lubid yan. Binagtingan ko ng lubid doon para kung sakali mga kasinag na malipad ng hangin yan, hindi madadala. Kung lumakas ang hangin, hindi madadala yung kukup para hindi kami mabasa sa loob. Ayun mga kasinag, pupunta tayo dito sa may baybay. Yan pala si Banot, si Kabox Banot. Yung magaling na maghunter ng bukon. Ito ang lagay ng dagat sa amin mga kasinag ngayon. Dito, hindi pa naman masyadong malakas. Pero doon sa kabila sa may rawis, malakas na. Yan, nakita yung dagat ngayon. Pakita ko sa inyo. Ayan mga kasinag, ito ang lagay ng dagat namin ngayon. Ayan, hindi pa naman ganong malakas, kalmada pa. Ang inaabangan lang namin mga kasinag ay yung habagat. Pero doon mga kasinag sa kabila doon, medyo malakas na kasi pumupusi na yung namumuti na yung kabilang baybayin doon. Ito pala yung bangka na inisyu sa akin ni Madam. Ayan, pinasiguro ko na mga kasinag, isinampa na namin dito para kung sakaling lumakas ang alon sa dagat, ang habagat, hindi madisgrasya. Ito yun. Ayan mga kasinag. Wala pa itong makina mga kasinag. Inaantay ko pa. At bibilhan kasi ni Madam ito ng bagong makina. Yan, wala pa siyang makina. Kararating lang ito nung isang araw mga kasinag. Inayos kasi ito. Pinalitan yan tubo na yan. May mga ayusin pa naman ako mga kasinag dito at may mga kulang. Pati yung katig. Itatas-tas ko pa yan. Putulang ko yan kasi yung sagara ng tubig ng mga kasinag, mataas ang lipad ng tubig. Nawabasa ang piloto. Ayun mga kasinag, uuwi na ako. Kasi uulan na. Basa na cellphone. Ayan si Kabukon.
magaling mag-hunter ng buko. Ayan na, ayan na. Doon na lang, update ko kayo mga kasinag doon. Yan mga kasinag, umuwi na tayo kasi inabot ako ng ulan doon. Mamaya pala mga kasinag, ibababa natin si Bagwis kasi si Bagwis andun pa sa taas, hindi pa siya buwababa ng puno. Gutom na yung simula kahapon pa kasi yung binigay ko palang tikling kahapon, hindi kinain, tinagkalan lang niya ng ulo. O kaya mamaya mga kasinag, papakainin natin siya pag humulaw ng panahon. Maulan pa kasi. Sa mga nagpapa-shoutout pala dyan mga kasinag, ito pala, shoutout ko. Shoutout pala kay Jay Bagnis from Canada, Rex Norbin TV, Atid Channel from Japan. Shoutout rin pala kay Daisy Lupagi from Dubai, Ginilito Ubas from Romblon, Edmar Abis, Marlon TV Channel from Ortigas, Pasig City, Kamay TV, shoutout sa iyo idol. Joyosa Nelson from Quezon City, Jason Llanos from Riyadh, Saudi, Derek Gresos from Bohol, Lino Constantino from Vegas, Calabanga, Pusong Ligaw Mix Vlog from Saudi Arabia, Tim Jigo from Exit Ono, Riyadh, KSA, Tats Cabelos from Bukidnon, Mindanao, Wang Yu from Rodriguez, Rizal. Shoutout din pala kay Primo Jun Junggay from KSA Jeddah, Jubil Manalang from Jeddah, Bernie Del Valle from Nasim, Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout din pala kay Auramas from Italy, Ray Channel from Saudi Arabia, Tampawak Mix TV. Shoutout sa iyo idol. Wild Dove Hunter TV, Amabel Di Luna. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyong suporta. Sa mga hindi ko pa na shoutout, pasensya na po kayo, sa susunod na lang. At pasensya na rin kung hindi maayos ang pagkabigkas ko sa inyong channel or pangalan. Siya nga pala mga kasinag, maglalambing pala ako sa inyo. Sa mga nanonood po ng aking video, please panoorin nyo naman kahit 1 minutes pataas. Kasi ang revenue ko mga kasinag, hindi dumadagdag, bumababa ang revenue. Sa mga nag-comment pala, nabilhan ko daw si Bagwis ng mga kung anong pagkain, puting daga, tapos mga manok. Wala pa akong pundo mga kasinag kasi sa 2 buwan natin pagkakasama sa aking pagbablog, wala pa akong hawak na pundo. Nung nakaraan mga kasinag, nag-request ako sa mga viewers ko na kung sinong may malapit dito na may alagang puting daga at bibili ako kasi may hawak pa akong pera ng mga kasinag kasi nagpisar ako ng kupra. Ngayon mga kasinag, yung pambili ko, nagamit ko na sa pang araw-araw na mga gastusin namin dito sa bahay. Kaya ano mga kasinag, pasensya na talaga. Kaya ngayon, ang pinapakain ko pa rin kay Bagwis, nagbibitag pa rin ako ng tikling, mga pagong, tapos daga. Ayan mga kasinag. Lula Cheat and Easy, sa mga viewers ko dyan, mga subscriber ko, puntahan nyo naman ang YouTube channel ni Lula Cheat. Siya po yung nagbigay sa akin ng 1,000. Ngayon mga kasinag, nag-order na ako ng wrap sa daga, 5 piraso. Ngayon sana yung i-deliver. Kaso lang mga kasinag, may bagyong pumasok dito sa atin, dito sa amin ngayon. Signal number 1 ng Bicol. Kaya si Bagwis mga kasinag, siniguro ko naman na ikulong muna siya. Ayan mga kasinag, nalimutan ko. Nakaligtan ko sabihin yung tungkol sa aking revenue. Sa mga nanonood pala ng aking video, panoorin nyo naman ang video ko kahit 1 minutes pataas. Huwag nyo naman panoorin yung ads lang. Kasi nakikita ni YouTube mga kasinag na pag ads lang ang pinanood mo, imbis na dumagdag yung revenue ko, hindi nangyayari. Ang ginagawa ni YouTube, binabawas, kinakaltas, kaya nawawala yung pundo ko, na yung sasahurin ko sana, nawawala. Hanggang ngayon mga kasinag, hindi pa ako sumasahod sa YouTube. Kasi inaantay ko pa yung pin. Hindi pa kasi dumadating yung pin. Kaya, pero na-monetize na ako mga kasinag, nakapagpasa na rin ako ng mga requirements. Kaya yung pin na lang ang inaantay ko mga kasinag para magkameron kami ng pundo. Kaya ngayon, yung pin kasi mga kasinag, in-address ko yun sa bayan namin, sa Del Gallego. Kasi ang ID ko, dun naka-address lahat. Wala akong ID na naka-address dito. Kaya doon ko pinapatak. Ang re-receive naman ng mga kasinag, yung mama ko. Kasi yung mama ko ang in-charge sa bayan ng Del Gallego sa mga dumadating sulat. Pero ngayon, wala pa talaga.
sigang message ko doon sa mama ko, wala pa. Kaya yan lang ang hiling ko sa inyo mga kasinag, sa video, mga video ko mga kasinag, panoorin nyo naman kahit 1 minuto pataas yung mga video. Wag lang po ang ads. Yan ang pakiusap ko sa inyo. Ngayong araw sana mga kasinag, ang schedule ng Born to be Wild pumunta dito para tingnan si Bagwis. Kaso mga kasinag, hindi yung makakapunta dahil sa sama ng panahon, sa kalamidad na pumasok dito sa atin. Antayin ko lang mga kasinag ang update ng Born to be Wild kung kailan sila ulit pupunta dito. Ayan mga kasinag, abang-abangan nyo na lang. Tingnan muna natin si Bagwis kung ano nang ginagawa. Ayan mga kasinag, hindi na umuulan. Lumabas na ako kasi kanina umulan, kaya doon ko na lang kayo i-shoutout doon sa loob ng bahay. Ayan, tignan natin si Bagwis kung bumaba na. Wala, andun pa rin mga kasinag si Bagwis. Akyatin ko na lang to, ibababa ko siya. Kasi mga kasinag, hindi siya baba. Siguro lamig na lamig si Bagwis. Ayan pa rin siya. Ayun pa rin. Ayan, Bagwis! Bagwis! Ayan pa rin mga kasinag si Bagwis. Sa taas pa rin. Mga kasinag, sa mga nagko-comment pala dyan na mawiri daw ang video ko, nakakaduling daw. Pasensya na kayo mga kasinag kasi ang cellphone ko talaga pag napabilis pag ako naglalakad tapos nagbibideo ako, magalaw talaga, mawiri kasi ang cellphone ko hindi quality masyado. Hayaan nyo mga kasinag, pag nagkameron ako ng pundo, nangangarap kasi ako magkameron ng GoPro. GoPro na lang ang gagamitin ko pag nagkameron ako ng pundo at nakakasahod na ako. Ayan mga kasinag, para hindi na kayo maduling. Saka pati pag may pundo na ako, makakapunta na kami kung saan ditong mailibot ko kayo dito sa Roma. Magka-catch and cook na rin kami kasi may budget na kami kung saan man kayo pumunta, may mga panggasolina. Kaya si Bagwis mga kasinag, akyatin ko lang, papakainin ko kasi yung tikling pala kagabi na binigay ko, hindi pala niya kinain. Tinagkalan lang niya ng ulo. Pero malusog at masigla yan mga kasinag. Kahapon na hawakan ko yung sa Bagwis, napakataba niya. Bihira ko lang talagang hawakan yan at ayaw ko yung bumait na masyado. Gusto ko pag kakain lang siya saka lalapit. Ngayon napipilitan akong ikulong siya. Sa totoo lang mga kasinag, masakit din at iba rin pala sa loob mo pag ang alaga mo ikinulong mo tapos hindi siya sanay makulong. Nagwawala. Sa ngayon mga kasinag, para sa kaligtasan naman niya ang gagawin ko. At ang inaabangan namin ang sama ng panahon, ang balos ng habagat. Kasi pag naghabagat na, sigurado na malakas ang dito mga kasinag, gawa ng bagyo, lalo na signal number 1 na kami. Ayan mga kasinag, update ko pala kayo mamaya pag naikulong ko na si Bagwis. Akyatin ko muna siya. Hindi ba baba yan, andyan lang yan mga kasinag. Akyatin ko muna siya at katayin ko muna yung tikling na papakain ko sa kanya. Ayan mga kasinag, mamaya lang ulit. Ang hirap kunin niya. Pasok ko sa kulungan. Pasok mo nga. Ayan. Kasi ito na si Bagwis, kinulong ko na siya. Para sa matuyo na rin yung kanyang pakpak at mapakain ko na siya. Kasi
Baka magparalakas ang ulan at hangin. Delikado siya eh. Ayan mga kasinag, maraming salamat pala sa suporta nyo. Sa aking mga viewers, subscribers, maraming salamat sa inyo. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, huwag nyo naman kalimutan mga kasinag na mag-subscribe, i-like at bating-tingin nyo na rin ang aking kampana para ma-update kayo sa lahat ng aking mga video mga kasinag. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat po.